Number 1, DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na base at galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Isang magandang morning! J. Dizon po. Para sa ating palatuntunan, Gabay Kalusugan. Ang ating pong hotline number 0917-5646789. Isang magandang morning ho kay Ginang Chofila Mendoza. Ayan, yan ho sa may bayan ho ng Nabwa. Nag-text ho kasi sa atin, nasubukan na raw ho niyang humigop ng Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Iba naman daw ho ang epekto sa kanya. Gumanda ang kanyang pagbabawas of bowel movement. Aba, kita mo nga naman. Alam niyo ho kasi iba-iba ang epekto ho sa ating katawan. Ayan, yung texter ho natin sa Nabwa, sabi niya gumanda ang kanyang bowel movement. Nung kanyang subukang kapehin, ito pong ating Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ayun! Ngayon, ipagpatuloy ho natin pag-aralan. Ano pa ba? Yung mga nilalaman ng Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Kahapon na pag-usapan ho natin yung ampalaya, green tea extract at saka ashitaba. Ngayon pag-usapan ho naman natin ito pong dandelion extract. Ayon ho sa pag-aaral, ito ho ay nakakatulong. Especially ho yung po mga medyo hirap hong umihi. Sapagkat ang dandelion extract, meron ho siyang diuretic effect. Liban ho dyan, it support yung pong liver health. Ayan, para ho mapangalagaan ng atin pong liver. Ayan. Siyempre alam naman ho natin na ang ating pong liver, siya ho yung tagasala sa lahat po ng mga kinakain ho natin. Di ba? Kaya kung minsan, especially yung pong mga mahilig magsigarilyo, nasisira ho ang atay o liver. Di ba? At kapag nasira yun ang mangyari, usually mag-i-spike ko ang blood sugar level at posible mag-dialysis. So iwasan ho natin yan. Ang dandelion ay mayroong kakayanan para ho dyan at naandyan ho sa Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Liban ho dyan, mayroon din hong turmeric. Ano ho bang nagagawa naman ng turmeric? Ang turmeric ho, mga kababayan, napakaganda ho sa may skin disorder. Ayan. Naiiwasan din ho ang pag-atake, mga kababayan, ng arthritis. At syempre, it relieves pain. Ayun. At saka depression. Ayan. Yan ho, ganun ho kagaling ang turmeric. And once again, ang turmeric na yan ay nasa isa lang sa mga components ng Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ano pa? Meron din hong licorice extract. Ano naman ho ang nagagawa ng licorice extract? Ayon ho sa mga pag-aaral, ito ho ay tumutulong upang sa ganun ay maiwasan po yung heartburn. O di ba? Kung minsan yung masakit sa atin hong dibdib o heartburn ang tawag dyan. Ano pa? It may help prevent peptic ulcer. Yun ho ang nagagawa ng licorice extract. At ang herbal na licorice ay naandon sa Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Yan. Ano pa? Liban ho dyan, ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix, meron din hong collagen. Yung pong mga nagkakaroon ho ng problema sa kanilang mga buto, di ba? Yung pong madaling mabali ang kanilang mga buto. Alam nyo, ang collagen maganda ho para sa inyo upang sa ganon ay mapaganda, mapatibay ang inyo pong mga buto. At ang collagen extract na yan, naandun sa Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ano pang meron doon? Meron pang glutathione. Aba, ano bang itong glutathione? Ito po ang kung tawag
tawagin ay liver detox. Ito ho yung nagdi-detox o kaya ay tumutulong upang sa ganun mapaganda ho ang atin hong liver o atay. Liban ho din, ang glutathione nakakatulong upang sa pagkaroon ng mas magandang kutis, mas maputing kutis. O diba? Alam naman ho natin ang glutathione ginagamit ho yung pampaputi. Ayan. So ayan mo nun, habang nagkakape ka, gumaganda pa ang iyong kutis kapag ang inyong kinakape. Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Yan. Liban ho dyan, nilagyan din ho natin yan ng aloe vera. Ang aloe vera, ito ho ay mayroong tinatawag na anti-aging property. Yun. So, yung po mga mahilig uminom ng aloe vera extract, ano ba nilalagay ang kuminsan? Ito ho ay nakakapagpahaba daw ho ng buhay yan eh. Ang ginawa ho natin, nilagay ho natin sa kape. Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix na ang iyong hinihigop. Ayan. Wala nang oras. Ako po si Jay Dizon. Nag-iwan na isang magandang oras sa atin lahat. Kilala, Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na bisat galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36 in 1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Radyo Balagon Kaito,